Kumusta YouTube? Nandito tayo ngayon sa Marikina Riverbanks sa NIKE Outlet Store and so, tara pasok tayo sa loob. Tignan natin kung ano mga naka-sale nila ngayon. Nandito tayo ngayon sa loob ng NIKE Outlet Mall sa Marikina Riverbanks kasi nabalitaan namin na meron silang mga bagong bagsak na basketball sneakers ngayon. So, mga nasa likod natin. So, isa-isahin natin. So, simulan natin dito sa Jordan Legacy. So, ito meron na nito sa mga ibang outlet. Pero dito sa Riverbanks, bagong bagsak lang to. So, presyo nito, 7,195. Ngayon, 5,756 na lang. Etong KD na to, KD12, ito, matagal lang stock to dito. So, presyo niya, 7,645, 6,116 na lang ngayon. Ito, lumang colorway na. Pero, meron silang bagong dapat. Ito, color white. So, color white, pero yung mga flyer wire niya sa loob, iba-ibang kulay. So, may pop of color pa rin siya. Pero, very clean colorway. So, yung presyo niya, 7,645. Ngayon, 6,116 na lang. So, kung naghahanap kayo ng KD12, ito, dati meron na sila dito sa Marikina Riverbanks. Pero naubusan yata. Ngayon, nag-restock. Ang daming stock nitong Lebron 16 low. So, anyway, yung presyo niya, 8,095. Ngayon, 6,416 na lang. Nag-restock din sila nitong Nike Alpha Dunk. Ito yung isa sa mga pinaka-weird na sapatos na pang-basketball na makikita nyo. So anyway, presyo nito 8,995. Ngayon, 7,196 na lang. Ito, restock din to. Yung Kobe Mamba Rage. So, presyo nito 5,295. Ngayon, 4,236 na lang. Kobe Mamba Rage, all black. Meron din silang bagong bagsak na Lebron Soldier 13 in the Breads colorway. So, ito yung parang roller skates na strap. Walang laces. Ang presyo niya dati is 7,195. Ngayon, 5,756 na lang. Sulit na rin mga ka-LNS. Meron din silang white na colorway. Pakita sa inyo. Ito naman yung white na colorway. White and black na colorway na ng Lebron 13 na Soldier. Lebron Soldier 13. And nag-iisa na lang Jordan Why Not 0.2. Itong white and multicolor colorway. So anyway, presyo nito is 6,745. Ngayon, 5,396 na lang. Grabe. As you can see, ang dami pa rin Jordan sa Lebron dito. Tulad nito, Jordan 33 low. Napakaganda sa pants. Pero ang dami pa rin lang stock. Meron pang ibang colorways. Ayan. So, 20% off from the retail price. So, meron din Lebron 3 na very classic. So, ito, naka-sale din to. 20% off. So, nandito tayo sa basketball section. Again, ang mga kasama lang sa Christmas weekend sale ng NIKE Outlet Riverbanks is yung mga running and training shoes. So, yung mga lifestyle sa basketball sneakers, hindi kasama. So, pero tignan na rin natin. So, anyway, guys, update ko lang kayo. Nakatiktik kami sa Marikina Riverbanks sa Nike na hindi matutuloy ang 50% off sale sa mga running and training sneakers. Pero huwag kayong mag-alala. Bibigyan ulit namin kayo ng updated video pag natuloy yung 50% off sa mga running and training sneakers. So ito yung Nike Air Versatile 3. So ang price na is 3,695. Sulit na sulit pang basketball. Ito naman yung Lebron Witness 3. Ito yung black colorway. Meron ding red colorway. Ang presyo naman na ito mga to, 4,995. Meron din black and multicolor colorway dito. So medyo okay din, maganda rin.
Ito parang bagong colorway lang to ng ng Kyrie Flytrap. So yung actually yung color nung outsole niya dito sa gilid medyo maganda. Multicolor. Yan. Black, red and blue. Tapos itong color na to maganda. Ang price niya 3,695. Nandito naman tayo sa Jordan section. Anyway, ito yung Jordan Pro React. So, React midsole. Ayan, kaya balabot. Ang presyo niya dati, 7,645. Ngayon, 6,116. Tapos marami siyang colorway. Meron itong blue. Meron itong navy. Meron itong red and white. Same price ng lahat. Tapos, ito naman yung Jordan Pro React 720. Yan. So instead na React, Air Max na 720 yung midsole niya. So price naman nito from 8,995, 7,196 na lang. Tapos ito yung Air Jordan 2. Actually sa lahat ng numbered Jordan, ito yung pinaka hindi popular, Jordan 2. Pero ito yung una niyang slam dunk contest win. Tapos ito yung BHM colorway, Black History Month. So ang original price niya 9,445, ngayon 7,556 na lang. Ito naman yung dalawang colorway ng Air Jordan 9. So isa din ito sa mga hindi popular silhouette ng numbered Jordans. So anyway, ang price niya is 9,445. Discounted price is 7,556. Guys, parang awa niya na. Ubusin na natin tong Air Jordan 5 Laney. Parang lahat sa outlet vlog ni Manuel, nakita ko tong sapatos na to. Anyway, yung material nito napakaganda. So, yung nubuck leather niya, napakalambot. Colorway di naman masama. Pero ang price niya, 9,895 is 7,916 na lang. Siguro baka pag nag 50% off to, maubos na tayo sa Nike Sportswear section. Ito yung mga lifestyle sneakers. So makikita nyo, napakaraming Vapor Max dito. So lahat ng Vapor Max, naka 25% off siya. So maraming colorway. Meron ng black and gold, two-tone colorway, Flyknit, Vapor Max. Ito yung Vapor Max this year, mesh upper. Ito pa, purple, Flyknit upper. Okay na. Postizo sneakers. Ito naman yung React 270. Bagong labas lang to this year. Nakikita pa to sa mga retail shops, pero ngayon naka-sale na siya. 25% off. Tapos meron din silang mga bagong baksak na Nike Air Max 270. Mga bagong colorway lang sa outlet to. Ito, all white. Yan, ang presyo niya 7,645. Ngayon, 5,733 na lang. All white. Meron din ito. Okay, so teal yung midsole and yung air unit. Medyo gray or white yung taas. And original price niya 7,645. Ngayon 5,733 na lang. Ito naman, same lang. Gray upper and midsole, red yung air bubble and red hits. Tapos pinaligaw na Nike SB, hindi natin alam. Tignan natin kung ano to. Okay, so ano siya? Nike Zoom Stefan Janowski na leather na medyo woven yung taas. So kung may mga daddy dyan na gustong magsimbang gabi, perfecto para sa mga sa inyo. Okay guys, hindi ko napansin, andito pala yung karamihan ng ng simbang gabi daddy sneakers, Stefan Janowski. So yan, saka kung magdadrive kayo ng pamatagalan, okay to, may zoom pa. Okay guys, yun yung pag-visit natin sa Nike Outlet Mall sa Marikina Riverbanks.
I hope you like this video, and if you do, please press the thumbs up button down below. And kung hindi pa kayo nagsasubscribe, mag-subscribe na kayo. Tandaan, meron kaming Facebook, Instagram, Twitter, Snapchat, TikTok. Again, my name is Froilan. Hanggang sa muli.